has been this dark since forever. It's been so long. It has been this cold like no other. Let's break the silence now. Let's break it. Break it. Let's break the silence now. Break it. Let's break the silence. It's only now or never. It's the story of our lives. We will live forever. It's only now or never. It's the meaning of our lives. We will live forever. Hello Alab Nation, Matured Nation at sa lahat ng mga DSD Elite Infinity sa ating mga DSD Elites na nakikinig sa atin ngayon. Ako nga pala po ay humihingi ng paumanhin sa inyo dahil nagkaroon po tayo ng technical problem kagabi sa ating ADN Nights Live with DJ Maverick. Hindi po naging successful yung stream po natin dahil nagkaroon po tayo ng problema po sa encoding. But anyway, eto po tayo para sa ating makeup live broadcast para sa ating ADN Nights Live, I think. ADN Nights Live ba tawag natin? Hindi naman nights eh. It's a beautiful Friday afternoon here in Cebu City, resonating good vibes from Cebu City to all the Aldab Nation and Matured Nation around the world. Syempre, pati sa ating mga DSD Elites. Nabati ko na kayo kagabi, di ba, ng happy 159th Aldab Weeksary. So ito parang balitaktakan lang po tayo. Balitaktakan. Grabe naman yun, kwentuhan lang tayo konti. May mga babatiin lang din tayo na hindi ko nabati kagabi kasi medyo na mental block tayo dahil sa nangyari nga. So, ito nga pala yung good news natin, ang ating update sa ating Dito sa Daigdig. It's 283 DSD Elite Infinity Premium subscribers to go at maisasarado na po natin ang 520 DSD Elite Infinity Premium subscribers. At sa iba pang mga DSD Elites dyan na nasa Batch 1 at Batch 2, mangyari lamang po na paki-upgrade na po ang inyong DSD Elite DSD Premium subscription to Elite Infinity. Ayan, at ang ating nga pala pong background na music, isa po ito sa mga official soundtracks ng Dito sa Daigdig. Ito po ay ang Break the Silence. Yan po ang official opening theme song ng Dito sa Daigdig na handog po sa atin ng rock band na Kiel. Available na po ito sa Spotify, iTunes, Deezer, Google Play, iHeartRadio, Amazon at sa Deezer. Yeah, Deezer. Yeah, nasabi ko na nga. Tapos, it's an album. So, yung Kiel, ang name ng album is Kiel. So, maaari nyo siyang ma-download sa Spotify or sa iTunes. Maaari nyo rin siyang i-stream ng paulit-ulit para mag-enjoy naman kayo. So, ito may mga babatiin nga pala tayo. Hindi natin nabati kagabi. Okay, so, batiin natin ang ating mga DSD Elite Infinity. Mga DSD Elite Infinity po ito silang lahat. Okay, mag-start po tayo. Siyempre, ang ating kauna-unahang, ang ating number 1, DSD Elite Infinity number 1, si Miss Marisa Pomperada of Doha, Qatar. Hello po, Miss Marisa. Binabati ko pa kayo ng Blessed Friday. Anong oras na ba dyan sa Qatar? I think 5-6 hours behind sila eh. So, siguro mga sa kanila, maaga pa. But dito sa atin, it's almost 4:30 p.m. sa Cebu City. So, hello kay Miss Marisa Pomperada of Doha, Qatar. Si Ate Rosemary Perez of Muzon, Bulacan, Philippines. Si Miss Pampila Gomez of Trondheim, Norway. Si Miss Dearly Fowler of Amman, United Arab Emirates. Si Ate Leia of Davao City, Philippines. Si Miss Maria Dagdag of Alaska, USA. Si Bunso of California, USA. Si another Barako from Quezon City, Philippines. Si Sir Rod. Si Ganda. Si Miss Marianne Mendoza of Kowloon, Hong Kong. Si Miss Eden Romero of Montreal, Quebec, Canada. Si Tita Gina na nasa Pilipinas nga pala ngayon dahil nag-attend siya sa ano po sila may sumakabilang buhay po na kapamilya po nila. At ito nga po
although nag-PM naman po kami ni Tita Gina, nagbatian po kami, sabi ko sa kanya, enjoy lang po Tita Gina, and nakikirami ako, sabi ko nga kay Tita Gina, my condolences. Also sa tatay ni Miss Mercy Asler, ang ating DSD Elite din natin yan siya. Nakikiramay po kami ang buong himpilan ng WCN kina Tita Gina, kay Miss Mercy Asler, or Freak AG Switzerland. Sa inyo po. Ganun talaga po ang buhay. Nauuna lang po yung iba talaga. Yung mga naiiwan po dito sa daigdig, yung po ang kawawa. Kasi tayo pa rin po yung nakakaramdam ng emosyon na yung sakit, yung kalungkutan, yung pangungulila. Pero yung po mga nauna sa atin, sila po yung nakapag-transcend na, naka-join na po sila sa ating creator. Kaya sila okay naman na po sila eh. Actually, yung mga sumakabiling buhay, yung mga nag-transcend, sila naman talaga yung okay na kasi kasama na nila yung ating Panginoong Diyos. Tayo yung mga naiwan dito sa daigdig, tayo talaga yung mananatili pa rin sa yung haharapin pa rin natin yung pang-araw-araw na pagsubok, yung pighati, yung kalungkutan, yung mga suliranin sa buhay, sa ating pang-araw-araw na buhay, yung mga hinaharap natin. May mga bago tayong mga makikilalang tao habang tayo nabubuhay. Pero lagi nating tatandaan na habang may buhay, may pag-asa. Kaya kailangan mahalin natin ang ating sarili. Yun ang pinaka-importante talaga dito sa daigdig, yung ating pag-ibig natin sa ating sarili. Ilang beses ko na-mention yung dito sa daigdig. Anyway, yun. Our condolences to Miss Mercy Asler and also to Tita Gina. So yun. Batiin po natin din si Ate Azon. Mga Elite Infinity po ito mga binabanggit ko ngayon. Of Bay Laguna, Philippines. Si Miss Hilda Chanron of Saskatchewan, Canada. Si Miss Glenda Smart of Atlanta, Georgia, USA. Si Miss Dulce Peralta of Homantin, Kowloon, Hong Kong. Si Miss Nida Lakaba na nagpapa-shoutout nga pala sa akin kagabi. Miss Nida, kung nakikinig po kayo ngayon, kung nakikinig po kayo sa replay nito, alam nyo na po na binati ko po kayo at lahat po ng Baybayanon family dyan sa Tondo, Manila, Philippines. Si Miss Leah Martin of Jordan, Hong Kong. Si Miss Grace Lanes of Freak AG Switzerland. Si Miss Fe Carcamo of San Mateo, Rizal, Philippines. Si Miss Mila Gilbert of Florida, USA. Si Miss Norma Casulia of Kaohsiung, Taiwan. Si Miss Derlinda Yusores of California, USA. Si Miss Ami Dilay. Hello po, Miss Ami, na nag-message nga pala kami sa isa tapos through Messenger, no? Nagkakwentuhan kami tungkol nga dun sa bangayan ng yung iba, yung team boycott, team support dun sa Victor Magtanggol ni Alden. At kagabi nga pala sa ating ADN Nights Live, sinabi ko na congratulations. Hindi po ako parang nang-good time po nun. I've been very sincere sa mga sinasabi ko. Yung sinasabi ko po, and I'm gonna say it again, sasabihin ko po ulit sa inyo, congratulations sa mga sumuporta nanood ng Victor Magtanggol. Dahil nagawa niya yung gusto nyo. Yun naman ang importante doon eh. At congratulations din sa team boycott dahil nagawa nyo rin ang gusto niyo, dahil hindi nyo na naiwasan yung stress. Kasi nga, sabi nga ni Ma'am Maverick dati, di ba, na bakit niya panonoorin kung sasamalan din yung loob niya. So, hi kay Miss Mercedes. Hello po, Miss Mercedes. Nakikita ko si Miss Mercedes nagko-comment ngayon. Si Miss Mercedes Bello nga pala nandito siya sa comment section. So ito po, this is a make-up live broadcast. Kasi nga po, nawala po tayong bigla sa ere kagabi. Biglang nawala si DJ Maverick. Nagkaroon po tayo ng technical problem. Hello po, Miss Mercedes. Maligayang pakikinig po. Si Miss Mercedes Bello po, ayan, nandiyan sa ating comment section nandito sa Daigdig Facebook, ay isa po sa ating mga DSD Elite Infinity. So, maligayang pakikinig po, Miss Mercedes. And may mga nag-hello din sa atin, si Miss Lynn May Bello, si Edna Lynn Marinas, hello sa inyo, at si Miss Eva Baho. Ayan. Hello sa inyo, maligayang pakikinig. At, make-up live broadcast po natin ito. Okay, dahil nawala po tayong bigla kagabi. Bigla pong nawala ang ating live stream. Nagkaroon po ng problema sa technical side. Anyway, moving on. So yun nga, gaya ng sinasabi ko, tungkol dun sa asan na ba tayo? Nawala ako. Then, binabati ko nga pala si Miss Ami Dilay. Yun. Tapos, nagkakausap kami sa Messenger. Yung nga, magkabilang side. Yung sa yung nagpapagalingan na lang, may pabida. Tapos, nakaka-relax kausap si Miss Ami sa Facebook Messenger kasi nga
hindi siya yung nag-expect ng anything na para nagpapabida. Gusto niya lang gawin yung parang makatulong sa project natin ito sa dito sa Daigdig. Kaya si Miss Ami, hindi ko siya na-mention lagi like na-discuss sa ating live broadcast. Pero si Miss Ami kasi bawat isa naman sa mga DSD Elites natin, binabati ko naman as much as I could dun sa yung mga previous episodes natin. Tama ba yan? As much as I could. Yun. So, yun. Ito, napag-uusapan lang. Kasi nga, sabi ni Miss Ami na gano'n na may mga nagpapabida. So, hindi na nagkakaunawaan. Hindi na katulad nung dati. Kaya nga ako, honestly, hindi na ako nagbababad sa social media. Unlike before, nung kasagsagan ng Kalye-serye. Kasi, ayun may mga kanya-kanya na, nagpapagalingan, gano'n, ganito. So, wala tayong magagawa. Nagbabago talaga ang mga tao. Pero ang magagawa lang natin, yung i-maintain natin yung sa sarili natin. Hello din nga pala sa ating DSD Elite. Ito, nag-like siya ngayon, si Miss Cynthia Berdos. Hello po, Miss Tia. Nakikinig siya sa atin ngayon. Uy, nakikinig sila. Wow. Ito, hindi ko naman to in-expect na may makikinig sa akin ngayon. Kasi nga, hindi siya ADN Nights. Pero nasabi ko kagabi na magme-makeup ako. Gagawin ko ito today. So, anytime of the day. So, hindi ko in-expect na may makikinig. So, thank you, may makikinig. Kasi, ang sa akin lang, i-record ko na lang ito, tapos i-upload ko sa WCN YouTube natin. Hindi ko alam kung bakit hindi pa rin active yung live stream niya. Siguro dahil yun sa mga anti-LDAB talagang ni-report. I don't know. Umapela na po tayo ang inyong himpilan na para maibalik po yung live stream natin sa YouTube. But then, naisip ko lang din, kung magla-live naman din tayo dito sa Facebook ng dito sa Daigdig, okay lang din naman siya. Diba? So, yun. Tuloy natin yung pagbate. So, yun. Happy listening po kay Miss Ami Dilay of Vienna, Austria. Si Miss Regina Carrera of New York City, USA. Si Miss Rainilda Nicolas of San Mateo, Rizal, Philippines. Itong mga DSD Elite Infinity po itong mga binabati ko pa ngayon. Si Miss Laura Tanaka of Nagoya, Japan. Ito pa, si Miss Maribel Andrade of Long Beach, California, USA. Si Miss Elena Amantiad of Singapore and Miss Joy Matina of Singapore. Ito po silang dalawa, si Miss Elena at si Miss Joy. Founder at head admins po ito ng Alden Main International Singapore. Yan, so maligayang pakikinig po sa inyo. Hello din kay Miss Jen, si Miss Eugenia Villarosa of Honolulu, Hawaii. Aloha, Miss Jen. Maligayang pakikinig. At ang ating nag-iisang kagalang-galang, si Miss Cynthia Galang of San Francisco, California, USA. Pati na rin kay Miss Miriam Reyes of Los Angeles, California, USA. Si Miss Elsa de la Cruz of Malabon City, Philippines. Bonjour kay Miss Marilu Oberle of Paris, France. Isa na rin po siyang ganap na DSD Elite Infinity. Si Miss CC, Miss Concepcion Salzburg of Sacramento, California, USA. Si Miss Clarita Monteagudo of New York City, USA. Yan. Hello po, Miss Clarita. Si Auntie Ruby of California, USA. Si Bettia, si Miss Betty Inso of Pokfulam, Hong Kong. At ito nga, binati ko kanina kasi nag-like siya sa atin. Hello, si Miss Rosalie Bukag Estaras. Hello po, Miss Rosalie. Si Miss Rosalie pa yan, nag-comment po siya sa atin yan dito sa Daigdig Facebook. Hello po, Miss Rosalie. Isa po siya sa ating mga DSD Elite subscribers po natin. Sa mga DSD Elites po yan siya. So, sa mga nakikinig po sa atin ngayon na nais maging kabilang, maging kaakibat ng WCN para po sa proyekto ito na gagawin ng WCN for Aldab Beyond 2020, in 2020 and beyond. Ito nga pong web series na dito sa Daigdig. Makiakibat na po kayo, sumali po kayo dahil as of now, meron na pong inaantay na lamang po namin ang 283 DSD Elite Infinity. 283 DSD Elite Infinity to go na lang po para magsarado na po ang 500 at 20 Elite Infinity DSD. Yan po yun sila yung 520 DSD Elite Infinity subscribers, premium subscribers ng ADN Nights Live with DJ Maverick na makikiakibat po sa WCN para po sa pagsasakatuparan nitong web series ng Aldab para po sa 2020 and beyond. So, kung kayo po'y nalulungkot, naisip nyo na bakit ganun, parang ito nga, meron silang kanya-kanyang project. Congratulations nga pala kay Maine kasi meron siyang yung Daig Kayo ng Lola Ko na naging very successful naman sa ratings. At dun sa mga nag-team support kay Alden sa kanyang teleserye, yung Victor Magtanggol, congrats sa inyo kasi natupad niyo, nagawa niyo yung gusto niyo. Walang nakapigil sa inyo at pinanood nyo. At sa Team Boycott naman, binabati ko rin kayo ng congratulations dahil nagawa nyo rin yung gusto nyo.
hindi nyo nabigyan ng stress yung sarili ninyo dahil nagawa nyo rin yung gusto nyo. Ayaw nyo panoorin, ayaw nyo sumama yung loob nyo. At yan lang yung tama. Kung ano ang sa tingin nyo makakabuti sa inyong pakiramdam, kung anong tingin nyo makakabuti sa inyong puso't isipan, yun ang gawin ninyo. Kasi yun ang tama. Gaya nga ng sinasabi ko, wala namang sa ating programa, lagi kong sinasabi, di ba, na nasa atin yung kapangyarihan. Walang sino man ang may karapatan na diktahan tayo kung paano natin patatakbuhin ang ating buhay. O, hindi pa po tayo tapos, ha? May mga babatiin pa po tayo. Usually, yan po lagi ang closing ng ating programa. Kaya yung nagsasabi sa akin nung nakaraan na nag-message sa WCN, dapat daw sinusuportahan kay Victor Magtanggol, dapat daw kino-convince ko, ini-entice ko yung ibang mga Aldab Nation na panoorin instead of parang hinahayaan ko lang sila mag-boycott. And it's very contradicting sa aking program if I say so. If I try to convince them or if I try to persuade them to watch that series, hayaan natin sila, 'di ba? Kung boycott, kung manonood, manonood, 'di ba? Sa amin din nga palang mga walang pakialam sa aming mga lampake. Congratulations din sa amin dahil lampake kami. So, wala kaming pakialam sa nanood. Wala kaming pakialam sa Victor Magtanggol. Basta kami nanood. Ginawa lang namin gusto namin na nag-relax kami. Nag-relax lang kami sa buhay namin. Ginawa lang namin yung makakabuti sa amin. Aside from the team boycott, yung team walang pake, di ba? May nagtanong din, may nagsabi doon na bakit daw wala akong pakialam? No, hindi ko po sasabing wala po akong pakialam. Ito naka-note dito binigay sa atin nating staff. Sabi dito na bakit daw wala akong pakialam, ikukunin pa naman daw na actor ng WCN si Alden Richards for Dito sa Daigdig. Okay, explain ko po to. Kahit na sa Itbolagano, no explanation dapat. Hindi po sa wala po akong pakialam kay Alden. Wala po akong pakialam kung ano man po ang gawin ng GMA sa kanilang creative department, kung ano po yung gusto nilang gawin sa Victor Magtanggol, ano man yan. But it's not my cup of tea. I've seen the trailer and I don't have plans of watching it. Kaya hindi nagsasabing iba, give it a chance. I don't know, depende ko. Kasi hindi naman dapat yan ipilit kusa po yung mangyayari. And you know what, hindi ako kawalan sa inyo kung hindi ako manunood ng Victor Magtanggol. Maniwala ho kayo sa akin, hindi ako kawalan sa inyo. And I think you guys are going to agree to that. Kasi, di ba, yun hindi ako kawalan. Kaya just stop wasting your time posting silly comments sa WCN or sending messages na kino-convince nyo ako or persuading me na i-entice yung ibang manood. Hayaan nyo sila kung ayaw nila manood. Hayaan nyo sila. Kung manonood yung iba, then good. Yun. Ganon kasimple ang buhay. Walang pilitan. Yun. Okay, so batiin din natin ang ating iba pang mga DSD Elite Infinity. Siyempre si Miss Merly Masip na pinaparating niya nga pala yung message niya kay Alden at Maine. Maine, Alden, kung nakikinig man kayo ngayon or kung sa Team Replay napapakinggan nyo to, isa sa aking mga Elite Infinity Premium subscribers, si Miss Merly Masip, number 97 siya, of Legazpi City, Albay, Philippines. Gusto niyang iparating sa inyo na mahal niya kayong dalawa. Yun. Matagal niya sinabi sa akin na nagkausap kami. At sana nakikinig nga si Alden at si Maine ngayon. Oh, also congratulations sa bagong TVC ng Macdo TVC ni na Alden at Maine. Isang patunay lamang yan na Aldab is forever, and that's the title of our episode for this makeup broadcast. So ito, may nag-hi sa atin sa nag-message sa atin. Hello po Miss nasabi ko ng hi kay Miss Rosalie, no? Hello po Miss Rosalie. Ayan. Also si Miss Marilu Bautista. Hello na rin. Ayan. Okay. Ano to? Batiin din natin. Ito pa. Okay. Si Miss Jane Barnedo of Causeway Bay, Hong Kong. Hello po Miss Jane. Si Miss Jane po ay kabilang na sa mga DSD Elite Infinity Premium subscribers. Ka-upgrade niya lamang po. Si Miss Jeronima De Los Santos of Maryland, USA. Si Miss Chris Gampeo of Lamtin, Hong Kong. Si Miss Jinky Del Socorro of Chueng Quan, Hong Kong. Si Ate Aurora of Iligan City, Philippines. Si Miss Irene Sendana of Toronto, Canada. Si Miss Aster Atenciana of Brussels, Belgium. Si Miss Mirna Isip of Mabuco, Hermosa, Bataan, Philippines. Hello po Miss Mirna. Ayan, kaka-upgrade lang po nito si Miss Mirna Nag-PM nga po siya sa akin. Hello po Miss Mirna. At si Miss Maris. Huwag ko na daw pong sabihin yung buong pangalan niya. Si Miss Maris of Bataan, Philippines. Siya po ang ating DSD Elite Infinity number 143 of Bataan, Philippines. Hello po Miss Maris.
Also, si Miss Norma Geik of Taipo, Hong Kong. Si Ate Judy na lagi nag-good morning sa akin with her picture. Sweet, very sweet picture messages. Sila po yun na Ate Lolit, si Nanay Lita, si Tita Carmi, si Miss Jane Osomi minsan nagsasend din ng message. Si DJ G din. Hello DJ G. Alhamdulillah, maligayang pakinig siya. Ako nakikinig siya sa atin ngayon, di ba? But for Team Replay, hello DJ G. Okay, si DJ G is siya from Seremban, Negeri, Simbilan, Malaysia. Okay, also si Miss Presi Avila Balasan of Las Vegas, Nevada, USA. Si Miss Grace Rivera Pabilio of Baguio City, Philippines. Si Miss Zon Laksamana of Maryland, USA. Hello po, Miss Zon. Si Miss Annabelle Tadalan of Chicago, Illinois, USA. I would like to say thank you to Miss Annabelle Tadalan for sending me nice, very wonderful messages. Yung mga picture messages na may mga magagandang mensahe. Yun. Thank you po, Miss Annabelle. Pati na rin kay Miss Techi Cruz of Vancouver, Canada. Si Miss Tessie Agana of Atimonan, Quezon, Philippines. Si Naishoneng. Si Naishoneng nag-good morning din sa akin. Ayan. Hello po, Naishoneng. Makeup broadcast lang po to. Saglit lang po tayo. Batiin ko lang po kay lahat. Of Quezon City, Philippines naman. Maligayang pakikinig po, Naishoneng. Pati na rin si Miss Lolita Se of Vancouver, Canada. Yan, nag-send din siya sa akin ng picture message. Si Miss Susan Magtubo of Singapore. Si Sir Archie Badon of Dumaguete City, Philippines. Si Miss Mona Lisa Badon of Dumaguete City, Philippines. Si Sir Reginald Badon of Dumaguete City, Philippines. Yan sila. Family yan. Si Miss Susan Gilbuena of Sendai City, Tohoku, Japan. Si Benny Schneider of Panorama, California. Si Miss Lucy Robles of Manitoba, Canada. Si Miss Esther Navarro of Bacoor, Cavite, Philippines. Si Tita Evita, don't cry for me, Argentina, Evita. Si Tita Evita of Iloilo City, Philippines. Mayang pagpaminaw diha, Tita Evita. Si Miss Rosie of London, United Kingdom. Huwag na daw bagitin yung full name niya. Si Miss Teresita Espinal of Bulacan, Philippines. Hello po, Miss Teresita. Si Miss Jane, ito, wag na rin daw banggitin yung full name niya, of Angeles City, Philippines. Hello po, Miss Jane. Siya po ang ating Elite Infinity number 230. Kung nakikinig po sa ating si Miss Jane, maligayang pakikinig po. Tapos si ang napaka-cute, sarap yakapin, si Miss Marilu Calma of Banlat, Tandangsora, Quezon City, Philippines. Ayan, kami taga Tandangsora, Quezon City din ako. Doon yung parang place namin sa Quezon City. Ayan, si Miss Annie Mosca of Kuwait City, Kuwait. Si Miss Connie, si Miss Concepcion Delicana. Miss Connie of Pokfulam, Hong Kong. Si Miss Merofe Francisco of Muntinlupa City, Philippines. Si JP, okay? Tawag na lang daw sa kanya JP. Of South Jacksonville, Florida, USA. Ito, kinokorek ko nga pala ito. Kasi nakarang episode natin, ang nasabi ko California. So, it's supposed to be Florida. So, si JP. Hello, JP. Maligayang pakikinig po sa inyo dyan. Nasa South Jacksonville, Florida, USA po siya. Si Atsi Elsa naman. Hello, Atsi Elsa of Valenzuela City, Philippines. Hello, Atsi Elsa. At si Miss Bernadette Trilles of San Mateo, Rizal, Philippines. Ayun, yan sila ang ating mga DSD Elite Infinity. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, dali na kayo. Ito na ang tamang oras para magkaisa tayo. Makiakibat po kayo sa aming himpilan sa WCN. Maging sponsor or premium subscriber po kayo ng ADN Nights Live with DJ Maverick. And in effect, yan po ang makakapagbigay pondo sa WCN production para po sa web series na gagawin namin for Aldab in 2020 and beyond. Yan po yung palabas sa internet na pagbibidahan po ni na Alden Richards at Maine Mendoza. Nagagampanan po nila ang mga karakter ni na Zandro at Agnetha. Yan po yung Dito sa Daigdig. At kasalukuyan nga po ay nag-aantay na lamang po tayo ng 283 DSD Elite Infinity Premium subscribers upang maisarado na po natin ang 520 DSD Elite Infinity Premium subscribers. At nananawagan nga pala ako dyan sa ibang mga DSD Elites ng Batch 1 at Batch 2. Kindly upgrade your subscription to DSD Elite Infinity ASAP. Ayan. Okay, so sino pa? Meron pang buwabati dito sa atin. Okay, batiin din na nga pala natin ng maligayang pakikinig. A Blessed Friday, ang Malik. Ang Malik ang isa sa ang prayer warriors daw sila ng WCN. Kinabibilangan po yan ni na Miss Marisa Pomperada, ni na Miss Leth Abril,
Mga DSD Elites po yan. Si Miss Marisa naman po, DSD Elite Infinity po yan siya. So si Miss Marisa, si Miss Leth, si Miss Irene Macedonio, isang DSD Elite po yan. Lahat po yan sila mga DSD Elite. Si Miss Cherry Ann Montesilio Villamarzo of Kowloon, Hong Kong. Isa po yan siya sa EM5, ang ating Elite Infinity Magic 5. Okay, batiin na rin natin ng Blessed Friday ang lahat ng EM5. Elite Infinity Magic 5, sina Mamita, si Miss Lizzie Mollett of Indiana, USA, si Miss Rosemary Trowbridge of California, USA, si Miss Aimee Makita of Tochigi-ken, Japan, si Miss Cherry Ann Montesilio Villamarzo of Kowloon, Hong Kong, at si Miss Susana Kamakam of Taiwan. Ayun. Eto, so, meron tayo ditong, ito. So, yun, sabi ko na kanina, congratulations kina Alden at Maine dahil sa kanilang successful na McDonald TVC na talagang isang patunay na Aldab is forever and it's here to stay. You cannot annihilate that. It's history. Yan na yun, Aldab. Walang makakaburan yan. Parte na yan ng kasaysayan natin. At teka, belated happy birthday nga pala kay Miss Arzen. Kahapon nag-celebrate siya ng kanyang birthday. Although binati ko naman siya sa Facebook Messenger. Hello po, Miss Arzen. Kung nakikinig po sa atin si Miss Arzen, isa po siya sa ating mga DSD Elites. Yan, belated happy birthday po sa inyo. Tapos, nagpapa-shoutout si Miss Nida Lacaba sa Baybayanan family. Yan. Hello po sa Baybayanan family kung nakikinig sila sa atin ngayon. Ayun. At yun, inuulit ko, congratulations sa nag-boycott at sa mga nanood ng Victor Magtanggol. So, panalo kayong lahat sa puso ninyo dahil nagawa ninyo ang gusto ninyo. Yun yung importante doon. Okay, so magbabalik po tayo makalipas pong ilang paalala. Don't skip ads. Don't skip ads. We'll be right back. It has been this dark since forever. Mabuhay, Aldab Nation. Maging kabilang sa 520 DSD Elite Infinity Premium subscribers ng ADN Nights Live with DJ Maverick sa halagang 3,600 pesos lamang. Ito ang lifetime access ninyo sa lahat ng mga episodes ng web series ni na Alden Richards at Maine Mendoza na pinamagatang Dito sa Daigdig. Magsisimula ito sa taong 2020 at sa mga susunod pa na taon. Ang negotiations sa kanilang dalawa ay gagawin na ng WCN ngayong 2018. Kailangang mapuno na ang 520 DSD EI premium subscribers ngayong taon na ito. Kasama na rito ang solo album na ipoproduce ng WCN, isa para kay Alden at isa naman para kay Maine. Kasabay po ito ng Dito sa Daigdig web series timeline. 10 songs for Alden and 10 songs for Maine. Ang Dito sa Daigdig web series ay magkakaroon ng movie pilot na may running time na 1 oras at kalahati. At susundan ito ng 13 episodes para sa Season 1 regular series. Ang vision ng WCN ay 5 seasons. Ang 520 DSD Elite Infinity Premium subscribers ng WCN ay tanging mga Aldab Nation lamang na may lifetime access sa loob ng WCN website na ilulunsad bago matapos ang taong 2018. Ito ang website para mapanood ang DSD. Bibigyan ng account ang bawat isa sa mga DSD Elite Infinity upang ma-access nila ang mga episodes. Sa mga hindi naman naging premium subscribers, pay-per-view ang bawat episode. 42 minutes ang running time ng isang episode. Gagampanan ni na Alden Richards at Maine Mendoza ang karakter ni na Zandro at Agnetha. Kapag kayo ay nag-subscribe, one-time subscription lamang na worth 3,600 pesos. Yan na po ang lifetime access account ninyo sa WCN Web Series official website ng Dito sa Daigdig. Ipadala ang inyong subscription fee through Cebuana or Palawan Express. Magpadala kayo ng private message sa WCN para mabigyan namin kayo ng tagubilin o instructions kung kanino
at paano ipadadala ang 3,600 pesos na DSD Elite Infinity subscription fee para sa ADN Nights Live. Kung kayo naman ay nasa ibang bansa, maaari ninyong ipadala sa amin through MoneyGram, Transfast, Zoom, or kung ano man na wire transfer na maaari naming maklaim sa Cebuana o Palawan Express. Mag-PM muna po kayo sa amin ng inyong message of intent. Ano po ba yung message of intent? Simpleng mensahe lamang po yan. Ang message of intent ay sasabihin nyo lamang po sa amin na gusto ninyong mag-subscribe bilang isang DSD Elite Infinity ng ADN Nights Live. Mahalaga po ito upang ma-document po namin na kayo po mismo ang nagpasya na maging isang DSD Elite Infinity Premium subscriber. Wala pong pumilit sa inyo, walang nagsulsol, at wala rin pong pumipigil sa inyo. Ilakip na rin po ninyo ang inyong buong pangalan, pook, hindi nyo na po kailangan ibigay ang inyong home address. Privacy nyo po yan. Ibigay nyo lamang po yung location po ninyo, gaya ng Quezon City, Philippines, Tokyo, Japan, Moscow, Russia, New York City, USA, ganun po. At ang contact number po ninyo. Pagkatapos ay ibibigay na po namin sa inyo ang detalye kung kanino ipadadala ang Elite Infinity subscription fee. Dali na, Aldab Nation! Sumali na sa 520 DSD Elite Infinity Premium subscribers ng ADN Nights upang in effect ay magbigay pondo ito sa production ng Dito sa Daigdig web series. Sali na! Hello, Aldab Nation! This is Rachel Punay, and you're listening to ADN Nights, live with DJ Maverick. Samtang imong gikuptan, lisod maning atuuhan, hapan maugayod ang kamatuuran. Daghan man tag pagsulay nga giagian, ani ara gihapon kitang duha, ikaw ug ako ning kalibutan. Hangtod karon kita ra gihapon ang naghinig ug maay. Hangtod karon dili ko mo biya nimo ni ako kanunay. Wa na ko'y mahangyo pa, wa na ko'y masulti kundi la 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 la. Hangtod karon ikaw lang ug ako.
Oh yeah, it's a very beautiful song. Something from Raisel Punay. It's Hangtod Karon. It's one of the official soundtracks of Dito sa Daigdig. Malapit na po yan. Konting kembot na lang yan, mga DSD Elites. Diba, sabi nyo, noong 2017, sabi nyo, TJ Mavs, ang tagal naman yung 2020, parang makakahintay, kaya namin yung hintayin. Pero tingnan nyo naman, DSD Elites. Anong petsa na ngayon? August na tayo. After August, burn months na. Magki-Christmas na naman. Tapos, pagising natin isang umaga, 2019 na. Diba? Tapos 2020. Ganun lang yung kabilis ang panahon. Kaya wag yung isipin na ang tagal naman ng 2020. So ito, pinaghahandaan po natin ito. At sana nga before matapos ang 2018 ay mapuno na ang 520 DSD Elite Infinity Premium subscribers. So sa kasalukuyan po, nag-aantay na lamang po tayo ng 283 DSD Elite Infinity Premium subscribers. At teka, sabi nga pala, may nagsabi sa atin si Miss Mercedes, isa sa ating DSD Elite Infinity. Hello nga pala po ulit kay Miss Mercedes. May papasok po tayo ngayon na isang DSD Elite Infinity, si Miss Lynn May Bello. Ayan, at nakikinig po siya sa atin ngayon. Ayan, nasa comment section po natin siya. Hello po, Miss Lynn May. Ayan, maligayang pakikinig po. Thank you so much po. At makikipakibat po kayo sa ating programa sa itong ADN Nights Live. At magiging kaakibat po kayo ng WCN para po dito sa project na gagawin namin for Aldab, for Alden and Maine in 2020 and beyond. In 2020 and beyond. Kaya ito nga pala po ang message ko po sa inyong lahat. Okay, since naisarado ko na po yung... Teka, pusuan natin sa comment section yung mga DSD Elite Infinity. So far si Miss Mercedes pa lang nandito eh. And hopefully si Miss Lynn. Si Miss Lynn ang daughter ni Miss Mercedes. So magiging isa po siya sa ating mga DSD Elite Infinity. So antayin na lang po natin yung kanyang confirmation. Ito nga pala po yung message ko po sa inyong lahat. Most especially sa mga DSD Elites natin. Kasi syempre, kasama na rin yung mga listeners natin ng mga Aldab Nation. Pero most especially sa mga DSD Elites natin. Kasi ito yung mga kaakibat natin eh. Alam ko po na marami po sa inyo ang nalulungkot ngayon dahil may ginagawa po si Alden na sarili niyang teleserye na wala nga si Maine. Tapos si Maine naman may daig kayo ng lola ko. Pansamantala po silang pinaghiwalay. Meron pong movie si Maine kasama si Coco Martin at saka si Vic Soto. Okay lang po yan. Huwag po kayong malungkot kasi... at saka may balita rin na lumalabas na parang gagawan sila ng APT ng movie, yung Aldab sa 2019 for Valentine. So, abangan na lang natin, di ba? Pero ito yung message ko po sa inyong lahat, sa mga DSD Elites natin. Okay? Most especially sa mga DSD Elites. Huwag po kayong malungkot kasi nakikiakibat po kayo sa WCN. Nag-subscribe po kayo, di po ba, sa ating programa? Ibig sabihin po, nagbigay pondo po kayo para sa WCN, para po sa gagawin na proyekto na itong dito sa Daigdig. So, ibig sabihin po, posibleng-posible po ito. Gagawan po natin ng project po sina Alden at Maine. Pagsasamahin po natin silang muli, hindi man po ngayon, hindi man po sa susunod na taon, pero in 2020 and beyond, magkakasama po yan sila sa isang napakagandang web series, sa isang napakagandang serye sa internet. Na ipoproduce po yan ng WCN. Ito nga pong dito sa Daigdig. Huwag po kayong malungkot. Pangako ko po yan sa inyo. Pagsasamahin po natin silang muli. Pag lumipas na po yung mga kung ano-anong mga abubot po dyan ng mga gulo, yung mga hanash, mga bashes, lilipas din po yan sila at darating po sa atin ang tamang panahon. At ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga DSD Elite Infinity dahil buong puso nyo rin pong ibinigay ang inyong pagtitiwala sa ating himpilan. Maraming salamat po at pinapangako ko po sa inyo, ibibigay po namin ang aming 200% upang mapaganda at maibigay po yung tamang execution po ng proyekto na ito, pati po yung kanyang dynamics na ipinangako ko po sa inyong lahat na talagang magugustuhan po ng lahat ng Aldab Nation. Hindi lamang ng Aldab Nation, kundi ng iba pang mga tao dito sa Daigdig. Magugustuhan nila yung kwento nito. Kakaiba ho talaga ito. Pangako ko po yan sa inyo. Kaya chill lang po kayo, relax lang po kayo. Hayaan nyo na lang muna po si Alden dyan. Kung gusto nyo i-boycott, sige, boycott nyo.
Kung gusto naman panoorin ng iba, sige, panoorin nyo. Si May naman, may pelikula siya with Coco Martin and Vic Soto. Kung gusto nyo panoorin nyo rin. Kung ayaw nyo panoorin, huwag nyo rin panoorin. Basta kung ano yung makakabuti sa inyong pakiramdam, gawin niyo yon kasi yun ang pinakamahalaga sa lahat. Wala nang mas makahihigit pa sa isang bagay na gagawin nyo ng pagpapasya na yung resulta nun ay makakabuti sa inyong pakiramdam. Yun lang talaga po ang pinaka-importante sa buhay natin. Katulad ng Aldab, yung kasagsagan ng Kalye-serye. Napakaganda po ng ating pakiramdam kapag nakikita natin na magkasama sina Alden at Maine sa split screen. Diba? Yung happy pill natin yun. Talagang grabe yun. Grabe siya. Talagang yun eh. Grabe siya. Yung mga ganang expressions nila dati. Yun ang mahalaga doon, yung kung talagang ang mahalaga lang po talaga sa buhay, kung ano po yung magaan sa pakiramdam mo natin. Wag mo nating ipipilit yung isang bagay na yung iba, yung iba kung pipilitin nila kayo, wag niyo na lang silang pansinin, wag niyo silang patulan, i-block niyo kung hinaharas na kayo. Ganun lang po yung kasimple. Okay, ayun, basta pagsasamahin po natin sina Alden at Maine, pangako po yan sa inyo ng WCN. Kaya, syempre, sabayan din po natin yun ng dasal. Syempre, importante din yun. And speaking of prayers, I send prayers to Tita Gina, kay Nay Shoneng, kay Tita Fanny, kay Nanay Apple. Si Nanay Apple, bakit hindi ko siya nabate? Teka, nasa DSD Elite siya. Okay. Apollonia. Bakit wala si Nanay Apple? That is so bad. Binabati ko po si Nanay Apple. Okay po, isa po siya sa ating mga DSD Elite Infinity. Malito ng staff, bakit hindi na ilagay dito? Okay, anyway, yung iba pong mga DSD Elite Infinity, hindi na po sila nagpapabanggit sa Himpapawid. Kahit location po nila, ayaw po nila ipabanggit. So, yung mga nababati ko po ng mga DSD Elite Infinity, hindi po yung lahat ay hindi po yan yung lahat-lahat. Meron pa po diyang iba na hindi pa po natin ayaw po nilang magpabanggit sa Himpapawid. Yun po yung ano po doon. Rason doon. But then, iginagalang naman po natin ang kanilang desisyon. Okay, so ito, teka, bakit wala si Nanay Apple dito? Okay. Anyway, nasa itaas naman si Nanay Apple eh. Ito. So, batiin natin yung mga bagong DSD Elite Infinity natin. Sina Tita Evita, si Miss Rosie, si Miss Teresita Espinal, si Miss Jane, si Miss Marilu Calma, si Miss Annie Mosca, si Miss Connie Delicana of Pokfulam, Hong Kong, si Miss Merofe, Francisco of Muntinlupa City, Philippines. Hello po, Miss Merofe. Hello, Miss Merofe. Yan, binabati ko po kayo ha. Si JP, si Ate Elsa, si Miss Bernadette Trilles, si Nanay Apple, si mga upgraded to sila, mga DSD Elite Infinity na sila. Sina Miss Maris of Bataan, Philippines, si Miss Marilu Oberli of Paris, France, si Miss Jane Barnedo of Causeway Bay, Hong Kong. Ayan, si Miss Rainilda Nicolas of San Mateo, Rizal, Philippines. Si Miss Mila Gilbert of Florida, USA. Si Miss Jinky Amparo of Chuan Quan, Hong Kong. Si Benny of Panorama, California, USA. Si Miss Mirna Isip of Mabuco, Hermosa, Bataan, Philippines. Si Miss Pampelo Gomez of Trondheim, Norway. Si Miss Norma Casulia of Kaohsiung, Taiwan. Si Miss Eden Romero of Montreal, Quebec, Canada. Ayun, si Nanay Apple. Ayan, si Miss Apollonia Garza of San Jose, California, USA. At si Miss Elsa De La Cruz of Malabon City, Philippines. Ayun yung mga upgraded na. So yung mga nasa, iba pang mga DSD Elites na nasa Batch 1 at Batch 2, kindly upgrade your subscription to DSD Elite Infinity ASAP. Bago po matapos itong taon na to, para maisarado na po natin yung 520 DSD Premium Elite subscribers. Elite Infinity po yan. Hindi, yung pong may sasabihin din nga pala po ha, yung mga nagsasabi pa po na yung E5K, wala na po yun, matagal na po inalis po yun ng WCN. Kung may nababasa po yung E5K somewhere, hindi na po yun sa WCN. Ang kailangan na lamang po ng WCN ay 520 DSD Elite Infinity Premium subscribers po. Yan lang po yung kailangan. Wala po yung term na E5K or ano man yan. It's DSD EI. Yan po yan, DSD Elites. Dito sa daigdig. Yung po ang ibig sabihin ng DSD. Dito sa daigdig, Elite Infinity. Yan po yun sila. Ang sakop po ng WCN. So, yung sinabi din pa, ni-report din sa atin ni Miss Cherry Ann. Hello din nga pala kay Miss Cherry Ann kung nagre-replay siya ngayon. Kung replay na lang yung pinapakinggan niya. Kung nakikinig man siya ngayon, hello po kay Miss Che.
nireport niya sa atin na meron nga pong mga ibang grupo na ginagamit daw po yung name ng WCN at kinokolektahan sila. Sinasabihan sila na sa kanila daw po ipapadala yung subscription fee. Wala po kaming inutusan na tao outside WCN na mangolekta po. Ang padadalhan nyo lamang po ng inyong subscription fee ay yung ibibigay lamang po namin na pangalan ng tao dun po sa nire-reply po sa inyo ng admin sa WCN po, sa facebook.com/WCN800 or sa facebook.com/dito sa daigdig. Yung ibibigay po na pangalan po na tao doon, yung magre-reply po sa inyo doon, yung instructions, yung tagubilin po na ibibigay sa inyo, yun lamang po ang tao na inyong padadalhan ng remittance via Cebuana Luwilier or Palawan Express. Kung nasa ibang bansa naman po kayo, maaari nyo po yan siyang idaan through wire transfer sa pamamagitan po ng Zoom, I think BDO din yun. I think Zoom at BDO isa yung World Remit, Transfast, MoneyGram, yun. Mako-connect po yun siya pwede po yun siyang i-collect. Mai-connecta nyo po yun sa Cebuana Luwilier or sa Palawan Express. Yan po. So, yun lamang po, wala po kaming inutusang tao outside WCN. Kapag meron pong ganyan, sinasabi na sa kanila na daw po ipapadala yung subscription fee, hindi po, niloloko po kayo ng mga taong yan. Hindi po yan sakop ng WCN. Mga nanloloko lang po yan. Gusto lang po niyang sumabay sa ginagawa po na project nito. I don't know kung ano po yung intention nila, but it's very different kung ano man po yan na intention nila. So, hindi po. Dito lang po siya, direkta po kayo magme-message sa facebook.com/WCN800. Yung ibibigay lamang po namin na pangalan sa inyo na inyong padadala ng inyong subscription fee, yun lamang po yun. Wala pong outsider sa WCN na inutusan. Okay po, niloloko po kayo niyan ng mga taong yan. So, ingat po, ingat. Okay, and then, ika-clarify ko rin, ang pinagkaiba po, hindi po kami nagsusolicit ng money for yung mga outreach programs or mga feeding programs. It's not that. Direct tap ko pong sinasabi sa inyo, paulit-ulit ko pong sinasabi sa inyo, this is a win-win situation. Ang inyo pong subscription fee ay technically sponsorship nyo po yan sa ating live broadcast, itong ADN Nights Live with DJ Maverick. So, hindi po ako nang lilimos sa inyo ng remit or pera na palimos para po pampondo sa aming gagawin na project. It's not. It's your sponsorship po. Dito po sa ADN Nights Live with DJ Maverick. Kayo po yung sponsor namin sa aming programa. And in effect, okay po, in effect. Ano po ba yung in effect? In effect, yan po yung magiging epekto po niya. Magagamit po yun ng WCN, pampondo po sa WCN production ng dito sa daigdig. So, it's a win-win situation. Kasi po, iba po yung nagsusolicit po kami ng pera. Sasabihin namin na merong ganitong charity event, merong outreach program, yung medical mission na kung anik-anik pa yan dyan, kung ano yung ginagawa nila, na ganito. Wala naman po silang binibigay. It's their own solicitation po nila yon. Wag po nilang gagamitin yung WCN. Kung sino man po yung sinabi po sa atin ni Miss Cherry Ann, hello nga pala po kay Miss Cherry, yung in-inform niya sa atin. Kung sino man yan, bahala kayo, yung Diyos na ang bahala sa inyo. Basta dito po kayo direkta sa WCN, magsasubscribe po. Ganun lang po siya kasimple. Yung subscription fee po ninyo, uulitin ko po, is technically your sponsorship po sa ating programa. Ito po ang ADN Nights Live. Kaya po ako nagla-live, yan po yung sponsorship po ninyo. Ini-sponsoran nyo po itong show natin. And in effect, magagamit po yun ng WCN para po sa Dito sa Daigdig web series production. Kaya win-win situation po yan. Panalo po, hindi po kami nanlimos sa inyo ng pampondo. Binibigyan din po namin kayo ng live broadcast. Yan po yun. Kaya panalo po tayo both sides. Yung side nyo po, kasi nagbibigay po ako ng live broadcast every week. At ito po, in 2020 and beyond, gagawin po namin itong project for Alden and Maine. Doon sa mga hindi naniniwala, okay lang kami. Wala kaming problema sa inyo. Ang focus namin yung mga DSD elites, yung naniniwala dito sa himpilan na to. Maraming salamat po sa mga DSD elites na mga Aldab Nation na nagniniwala sa amin, nagtitiwala na magagawa at mangyayari itong proyekto na ito. At kasama din nga pala dyan, kalakip nga pala dyan sa Dito sa Daigdig, ay yung solo album na ibibigay kay Alden at Maine na may 10 songs per album, 10 kanta para kay Alden, 10 song kanta naman para kay Maine. After na po yan ng 2020. So,
Ang goal po ng WCN is for their yung longevity po ng kanilang career. Hindi po ito sa ngayon lang, hindi po ito pa birthday na magbibigay ka ng cake, pang yung mga malalaking cake na hindi naman nakakain nila May and Alden. But I'm not saying there's something wrong with that, pero yun po hindi po ito para sa ngayon na parang nag-subscribe kayo tapos ayan agad-agara na andyan na yung effect. Hindi po. It's for their longevity at makikita nyo rin po ito beyond 2020. Kaya taos puso po ako nagpapasalamat sa lahat ng DSD Elites at sa mga paparating pa. Yung sa 520 DSD Elites na magiging kabilang na magiging kaakibat ng WCN. Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala at pinapangako ko po sa inyo, pakaiingatan po namin yan at nakatitiyak po sa inyong lahat sa mga DSD Elites natin, magugustuhan po ninyo ang kwento, ang kalalabasan po ng Dito sa Daigdig. Bet the house on it in 2020 and beyond. Ayun. Okay, may nagko-comment pa ba sa Facebook? Wala na, no? Wala na ata nakikinig sa atin. Okay. Anyway, so maraming salamat po sa mga nakinig sa atin. At sa susunod po, next week, sa Thursday, ang ating pong live broadcast. Muli po akong humihingi ng paumanhin po sa inyong lahat dahil nagkaroon po tayo ng technical problem kagabi. Kaya hindi po maayos yung ating live broadcast. So, I hope that this episode, naging make-up po to na live broadcast po kagabi. So, para dun sa ating 159th Aldo Bixery. Maraming salamat na rin po sa inyo at huwag niyo pong kakalimutan yung ang official soundtracks po ng Dito sa Daigdig. Ito po ngayon, ito nasa background ko. It's something from Rachel Punay. It's Hangtod Karon. Ibig sabihin po niya sa Tagalog ay hanggang ngayon. Isang napakagandang awitin. Available na po ito sa Spotify, iTunes, Google Play, Amazon, iHeartRadio, Deezer, at sa iba't iba pa mga digital record stores worldwide. At maaari nyo na rin pong panoorin ang official music video nito sa youtube.com/PagilasWCN. At i-like nyo rin nga pala po kami sa facebook.com/WCN800, pati na rin po sa facebook.com/Dito sa Daigdig. At i-follow nyo na rin po kami sa Twitter. It's twitter.com/Dito sa Daigdig. Ayan. At lagi nyo pong tatandaan, nasa inyo ang kapangyarihan. Walang sino man ang may karapatan na diktahan kayo kung paano ninyo patatakbuhin ang inyong buhay. Maraming salamat po at next week po, yan, muli po tayong mag-connect through ADN Nights Live. This has been DJ Maverick. Blessed be. Ang ADN Nights Live with DJ Maverick ay hatid sa inyo ng WCN, your World Cyber Vision Network. All yours, all the time. At syempre pa, ang ating mga DSD Elite Infinity Premium subscribers. Hanggang sa susunod po natin na live broadcast, maraming salamat. Ayaw mo purihin, ayaw mo pasandi. Ipakita sa akong dako kay ni mong bugma ko gilamian sa akong nasayran. Dako ka ayaw ang imuhan. Gugmaan